What's up guys? It's me, Dianne. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo magpapalit ng project units. So minsan kasi, kapag newly installed yung Revit natin, nakaset yung units natin in imperial by default. Meaning, we are using foot and inches. So para mapaliwanag ko ng mas malinaw, punta tayo sa Revit. So nandito na po tayo sa loob ng Revit. Ang unang palatandaan para malaman natin kung imperial or metric units ba yung gamit natin is itong mga elevation symbols. So kung mapapansin nyo, we are using the box type. So kapag box type siya, ibig sabihin ang gamit natin is imperial. For example, meron tayong wall. So kapag sinelect natin tong wall, ang sabi dito is 68 foot yung ating wall. So, pwede ko ba siyang i-change into meters by just pressing the shortcut UN? Yes po. Pero pansinin nyo to guys. So, for example, i-change natin siya into meters. Pansinin nyo to guys na. So, kapag sinelect ulit natin, naka-meters na siya. Pero, for example, maglalagay ako ng family, which is the door family. Kung mapapansin nyo sa properties dito sa bandang left side, is yung dimension niya is nakaset pa rin sa inches, meaning hindi pa rin siya nabago. So, ibig sabihin kapag ka nag-insert ulit ako ng other families like window, naka-inches pa rin ba siya? Yes po. So, paano yun? Parang ang hirap naman atang magtrabaho kapag iba-ibang units yung gamit mo. So, what we are going to do to solve that issue is i-X muna natin to, i-close. No. Go here on File, in Options, and punta tayo dito sa File Locations, and i-click mo itong 3 dots. So, kung mapapansin mo, is nandito tayo sa US Imperial. So, click mo tong option na to and then go here on Templates and find US Metric. So, click Open and then choose Default Metric. Then, okay. So, para matest natin and malaman kung success ba yung ginawa nating pagpapalit, is go here on Architectural Template. Yan. So, gaya nga ng sabi ko kanina, ang unang palatandaan na mapapansin mo if you are kung ang gamit mo ba is imperial or metric is yung ating mga elevation symbol. So, kung papansinin nyo guys, ang elevation symbol natin is round type na siya, meaning we are now using the metric system. So, for example, insert ulit tayo ng wall. So, it is 1,000 or 19,000. So, nakaset siya into meters, ay millimeters. So, for example, mag-insert tayo ng family like door. Yan. So, yung dimensions niya is set na siya into metric. I think that's it for our today's video. If you found this video helpful, please leave a thumbs up and subscribe to my channel. It will help me out a lot para makapag-produce pa ng mga ganitong helpful videos. Again, thank you and God bless.